Yan po, good afternoon mga paring Jason. Time check natin ay 5:40. At punta kami dun sa Anyana. Tambay-tambay dun sa Anyana. Yung dating kainan namin ng nakaraan bago si Ami i-admit. Yan. Araw ng Sabado. Nag-antay na sila sa akin sa baba. Sakit talaga ng kamay ko paglaba. Yan. Let's go. Ayan, ready na yung bebing bus. Ready na. Dito tayo. Punta kami sa Anyana. Daming tanglad dito. Tanglad. Papaya. Tanim nila yan dito. Papaya. Daming bunga Ay, JJ, nakakain ka na? Daming bunga. Pinutol yung malunggay kasi may mga puti-puti kasi para magpanibago. Pero dyan pinapatubo yung pinutol. Ayun, malunggay dito. Dito may mga nahihingan mga gulay din. Malunggay. Boss! Hi! Ka na muna. Hi! Mambro. May mga kalamansi ito. May yung ano ka ma, cellphone ma? Saan ba? Alin yung pomsi? Kita ko nga Bas. Bas-basan. Ano, Ayun naman, naka-roller skate din sila. Marami yan dito. Alaro ko yung dati. Marami yan sila. Si Atong Mihili sa kasi Totoy. Ate ko lang yun. Naghahabulan sa doon. So, ako sa doon naka-roller. Anyway, baby, just name the time. When I'ma come through, can you get me cruising on the moonlight? Top down, playing new sounds while the wind blows over it. Checking my maps, heading a stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Can you keep it warm for me, keep it on for me like a shower? I needed to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's showing what's underneath. Still you expect me to. Ayan, dito na kami. Sarap si JJ. May dalang mga pagkain. Batang makulit. Oh, lupit, lupit.
Yay! Sige, talon. Sige. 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 Wala ka balintong ka dyan. Yeah! Yung hon! Wala ka dyan. Hon! Pa! Turo mo sa akin ang hon. Ha? Ang hon. Saan ba ang hon? Wala sunset oh. Sunset. And when you go, I will fall back apart. Yun ka sunset po. Is me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. Kain. In this house of cards, and these lonely hearts. Ano ba kanta kasi? Lagi tayo sa egg. Oh! Kung alam mo lahat eh. Akin to? Parang hindi niya mapigilan eh. Kusang napapakanta. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me
in this house of cards. And these lonely hearts. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. Ayan, uwian na. Time check natin ay 7:38. La turbo! Dito! Let's go. Sige, makakawali mo. Gusto mo ba? Gusto yung maliwanag. Kaka-relax dito. Ang daming namamasyal, daming mga bata. Sa susunod na punta namin dito pag bakasyon, sama namin yung anak namin. Ayun, oh, batang makulit. Alo. Kaya. Olo. Brum. Ayun ang umalis ng isang bata. Si JJ. Nabitin. Ay nako, may bagyo pa sa Bicol. Sana wag namang matuloy yung bagyo. Kasi yung mga kailangan harangan doon. Kasi pag nandun ako, hinaharangan ko yung mga sliding. Baka siyempre kung malakas yung bagyo, baka mabasag sa hangin. Sana wag naman. Kaya sabi ko kila Papa, kung may bagyo talaga, doon muna sila sa bahay matulog. Uwi na kami. Uwi na kami. Andito na kami. Kakarating lang. Yan. Nakapag-relax ng utak. At presko doon, presko. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At salamat sa lahat mga nanonood. Ayan po. Bye-bye.